sudah. Ang nagkamagitan ba mapagitan ba dapat sa tatang sunnamad ni isa sarwa ka may isa ng tipuspa. Ang manaspada sa dibyagang sunagang sa labanan. Rupa yang sumarayami rupa. Rupa. Ay, poko na di. Ay pagmit na nas na ayo sa gustana pa ito jaya mo na rin. Umawi sa lawat tulad ni siyam dapat ang supot lalo. Maya na pagkuhan na ay kabahon ng tapong gano'n. Pangunahulan ng masiseswa si kayo musot. Madamang lakot tayo hong natlayang musot ka tayo bustabihan. Aglayang patoy timunggo. Yasan kudada ng patoy. Lana patis kati kosot semua. Wong ang lang bang sanghang ya plana. Ya jiwa ya tista wong ang lang bang sanghang ya plana ya jiwa. Ya tista wong ang lang bang sanghang ya plana ya jiwa ya tista masta plana patista. Supra vista ng samang tutabang ng patagat sangang patoy. Lana patista tumanabili jawa bagay dia.